Stud service dito sa may Mangaldan sa Anulid. Bali per session si Bricks. Yan si Bricks. Ayan o. Waiting kami sa aming client. Ayan o. Dito kami ngayon. Dito sa Anulid. Kay Agoy. Bibisita kami. Makikimerinda kami sa kanya. May merinda ka awa. Ito sabi niya, ano na, luto na tayo yung spaghetti tsaka yung Shanghai. Luto na yung spaghetti tsaka yung Shanghai. Tsaka yung ano mong maktok. Bonin. Nip, diya ko no, agoy, kuling-kuling agoy. Padya kami kindi agoy. Babaga ng tropa. Shanghai, spaghetti ko no, agoy. First session, Stud service, Golden Retriever sa Barangay Anulid, Mangaldan. Ayan po, tara, samahan nyo po kami. Ito na kami sa location ng pag-i-studan namin. Sa bakit na-agoy kami. Yung spaghetti Agoy, huwag kakalimutan. Gutom na si Bricks. Tsaka yung Shanghai. Ano? Ano mo? Iba kami. Sige. Ayan, pasok na po kami sa loob. Ayun. Michael Dutong. Ready na. Pasok na. Kailan? Ito yung female, oh, maganda. Dark siya, dark. Dark X light. Yan na, maganda guys. Ano kayang kalalabasan ng kanilang tuta? Anong mas marami? Light or dark? Ayan o. Matabang po siya, ma. Hindi. Check mo lang. Check mo lang pa. May pasang. Ingat sa akin, Mr. Lagi. Parang sila titi. No. Oh. Kaya kanya kayo student. First session. May bangkita po kayo? Ay? Malit na po. Ma'am, dito kayo para hindi siya ayun nasa labas Di, ano siya kasi kasama niya dito sa bahay. Ganda yung female. Magkikip lang siya ng secret. Ito naman yung male natin si Bricks. Grabe, tumaba to ngayon. Mukha siyang payat. Mga sanago lang. Kami sa laban. Once lang yung kumain. Tumaba na no. Par, pati ang banggo na eh. Shala. Virgin na daw. Kakagabay na naman na virgin ka lang. What ang bricks? Patun talaga. Zoe. Tawa mo mo. Alright. For session tayo dito sa Anulid. Anulid, Pangasinan. Sige. Ano nga mo? Wala pa akong signal. Joey. Yeah. Okay. Patayo. Busan ito. Par, naiba ng Michael, ibang madya. Sige. Napatabayan pa ang tama, itulak na par. Mapapag siya. Sige. Sige. Wala. Par, amaldoy ka man par. Bino. Maganda, tama siya na sila. Base. Maganda. Banang malipret. Ang ko lang. Ibang mayag rin yun. Grabe talay. San sa pagtibig. Right. Maganda. Yo, Bricks.
Tapak mo yung brakes. Liwa. Bak. Liwa. Tama, pero may brakes pa eh. Ulit. Yarawin na, yarawin. Squad, itang ari niya. Okay, ito. Isa lang po motin ko. Isa lang po motin ko. Isa lang po, masasal na rin. Sasal-salo na. Masasal, isalot. Pasalot. Laki. Hindi mo na, Kawayan mo. Yung wala bukol-bukol na yan, mawot. Ang binayari. wala ni anak di mat ken. Di ko naman di man. Take two. Ilibad mo, pero alam masyado ha. Toy. Sige, rayari latan. Yung latan. Okay. Kimapos ano daw. Alright. Sige. Yun, buwan na. Sige. Slowly but surely ah. Certified pa ko dyan. Aki, timbal at pampuloy. Ano? Eh, kunin mo lang. Brad, bomba na mo. Bomba na may brakes. Relax. Huwag magkampante ah. Next time, huwag kampante. Huwag niyo bibitawan natin. Alam, ako pala brakes, tahan. Natitikan kasi, tahan. Lock and load. Ayun o. Alam mo lang nangyari. Yung makajut lang sa kalam, guys. Bali yung service dito, first session dito sa may... First session daw sa lead. Ayun ko. Team makajut lang yan, team makajut. Babagam, pati hanapan mo. Walang may babagam na naman, nabibigkasan mo, hanapan mo. Agoy, yung spaghetti, ready mo. Sino na yung nagluto sa'yo kanina? Si Papa? Papa Juice. Ay, nilutuan daw siya ni Papa Gis kanina eh. Busog si Magic Heads. Yung siya yung pansit. Parang nalang niya agoy. Agoy, pansit ko no. Kailang Parang ah. nalang niya agoy. Nani, lutuan to kayo pansit Kailang ah. kasi. Kailang ah. Para magkakanak na no. Kailang na. Ito ah. Wala, sarap. Daw. Shoutout sa kaibigan naming pinakasikat na vlogger dito sa Pangasinan, si Papa Jess. Yun, what's up, Papa bro? Jess, ito yung dream dog mo. Golden Retriever, Pag nanganak yung chow chow mo, sop daw. Kay ma'am, baka gustong sop sa chow chow mo, dito lang. Ay, di ba kayo nag-guys sa aircon? Oo, pinagawa mo na, pinaayos mo na. Di pa. Kailan eh? Sabihin mo para magawa namin. Sige. Update mo ako sa Hindi, papaano lang, palinis ka, hindi naman lang. Oo. Bilis lang yun. Yung ditik lang ah. Yung kaano mo sa kanya. Huwag yung next guard kasi sa ano yun. Kasi nung start na. Ito lang, patak lang yun. Mahirap na kasi baka nasabi. Sa batok lang na. Oo, sa batok lang yun. Ba't may photo po? Hindi po, baka kasi hawakan ulit nun, pero wala po. Huwag na to. Huwag na. Risky na po yun, ma'am. Civilian na kasi pumasok. Risky na kung lalagyan natin ng detect. Kasi yung detect talaga pumapasok sa katawan na nila yun, sa skin nila. Parcel Ponce. Mas mainam Sige mo siya, ng sure ball. Amanta na nga. Ba't nakatali lang po siya? Hindi po. Kasi pag na-stud na po yung aso, ma'am, bawal na po siyang lalagyan ng kung ano. Viewer. Bawal na. What's up? Parang team makajut. 5 minutes na siya nakalak, magsa 6 minutes na. Bilis. Ito yung malapit natin para makita na maganda yung si Zoe. Kita sa camera. Ayan si Zoe. Yun, bali hindi ko na po patatagalin yung aming session. Hindi na lumalamig yung ma'am kasi madumi na. Maraming salamat po. Nasisira yung aircon pag ganun. Dapat pinapalinis siya. Dapat yung maintenance. Mga gustong magpa-home service dyan ng Golden Retriever kahit saan, kaya po namin kunin puntahan. Contact number, Split tape, di ba? message nyo lang po ako sa akin Facebook ako na Aldrin Liasaga. Aking contact number 0953-66638. Yan po, kasapahan po natin si Magic Hand, si Makadjot. Para makita yung natatakbo si Magic Hands. Si Magic Hand na naman. Ano po. Yung ponder natin.
Ayun o, may sinasabi si Michael Gutong sa mga hindi na malamig yung pag